Nagsimula ang anime na ito sa isang binata na naglalakad, nang may nakasalubong siyang dalawang babaeng tumatakbo. Pagtingin niya may isa palang lalaking nang gugulo. Plano niya na sanang tumakbo. Kaso nakita niya ang dalawang babae na hindi makatakbo dahil sa takot, kaya nilakasan niya ang kanyang loob at sinugod ang nanggugulo. Pagkatapos ay sumigaw siya sa dalawang babae na tumakbo na. Ngunit nagulat siya nang makita niya na may sugat pala siyang natamo, tumakbo na ang salarin dahil sa takot, Umiiyak ngayon ang dalawang babae, at nagpasalamat ang ating bida na walang nangyaring masama sa mga babae, at doon namatay ang ating bida. Ilang segundo ang nakalipas at nagtaka ang ating bida kung nasaan na siya, akala niya na nasa ospital siya nang may nakita siyang katulong, at nang makita ng katulong na gumising na siya ay bigla itong umiyak at niyakap siya. May isa pang babae sa loob ng kwarto na lumapit sa kanya, ang sabi ng magandang babae ay mama niya raw ito. Nagulat ang ating bida at inisip niya na nagkamali siguro ang babae. Nang tumingin siya sa salamin nakita niyang iba na ang kanyang muka, at naging bata siya. Nagulat at naguguluhan siya sa pangyayari. Nagulat din ang dalawang babae kung bakit ganoon na lang ang kanyang reaksyon. Sabi ng mama ng bata na baka kailangan lang nitong kumain, at umalis na silang dalawa para kumuha ng pagkain. Naguguluhan ang bida kung ano ang nangyayari, at bumalik na ang katulong para pakainin siya ng sopas at alagaan. Kinaumagahan habang kumakain sila ay dito na isinawalat ng ating bida na ang kanyang pangalan ay Kane Von Silford, tatlong taong gulang. Ang kanyang ama ay si Gorm at ang kanyang ina ay si Sarah at mayroon siyang kapatid na babae na ang pangalan ay Reen na dalawang taon ang tanda sa kanya at nalaman din niya na may unang asawa ang kanyang ama. Ang pangalan ay Maria at may dalawang anak na si Najin at Alex at ang kanyang ama ay isang high ranking na noble na mayroong hugbo ng mga sundalo. Tinuruan ni Sylvia si Kane, ang nag-aalaga sa kanya, nalaman ni Kane na may kagubatan na maraming halimaw at may mga adventurers na pumapatay ng mga halimaw gamit ang mahika at espada. Nang malaman lahat ito ni Kane, nasasabik na siyang matuto ng mahika at gusto na niyang manatili dito. Dahil sa kabilang mundo ay nag-iisa na lang siya nang mamatay ang lolo niya, noong nasa hapagkainan na sila binahagin-iriin na marunong na si Kane magsulat at sa matematika. At sabi ni Sarah na baka isang henyo si Cain, ngunit tinanggi niya ito at sinabing dahil ito sa pagtuturo ni Sylvia. Nagtaka si Garm bakit gustong gusto ni Cain matuto at parang may nag-iba sa kanya. Sabi ni Sarah, sinabi ni Cain, dahil gusto lang niyang maglakbay sa mundo, sang ayon naman si Garm at sinabihan na magpatuloy lang si Cain sa pag-aaral. Gusto ni Cain mag-aral tungkol sa kasaysayan ng bagong mundo at mahika, Sinabihan siya ni Rin na kailangan muna niyang magpabasba sa edad na limang taon bago makagamit ng mahika at kailangan ng ilang taon para matuto. Pagbalik ni Cain sa kanyang kwarto ay sinubukan niya gumamit ng mahika at gumana ito. Nagtaka siya kung bakit nagamit niya ito nang biglang binuksan ni Sylvia ang pinto at nagtanong kung ayos lang ba si Cain at palihim na pumasok si Rin sa kwarto niya ang sinabing na pag-aralan na niya ang inaaral ni Cain ngayon. At nagtanong si Rain kung palihim bang nag-aaral si Kane tungkol sa labas na mundo. At sinabi ni Rain ng nakakatakot na mayroon siyang maituturo kay Kane tungkol dito. At tinuruan ni Rain si Kane mula noon na tuklasan ni Kane ang tatlong daang taong kasaysayan ng s At ang unang hari ay dating adventurer na ang pangalan ay Uya. At sabi ni Kane na parang Japanese yung pangalan ng unang hari. At nalaman din niya na may mga elf, dwarves at mga beast folk na naninirahan ng payapasa esport, at saka may mga ibang mga uri ng halimaw na malalambot na parang ulap. At dahil doon nasasabik na siyang lumabas at maglakbay, kailangan lang niyang maghintay ng dalawang taon para siya ay mabasbasan. Pagkalipas ng dalawang taon, ang araw na basbasan si Kane. Naghihintay ang magulang at ate ni Kane dahil pupunta na sila sa simbahan para siya ay mabasbasan. Limang taon na si Kane nagpasalamat si Cain sa kanyang magulang at sinabi niyang di na siya makapaghintay na mabasbasan at lumakad na sila sa kanilang paglalakbay. Nakita na ni Cain ang labas na pinapangarap niya lang doon sa kabilang mundo. Tinanong ni Cain si Rin kung ano ang mukha ng status magic na ipinagkaloob sa kanya at pinakita ito ni Rin. Dito makikita ang magic power at skills. Ni Rin at may nakita si Cain na nakalagay na adorer of Cain at tinago ni Rin ang status window niya at tinanong niya si Kane kung may nakita ba ito. Natakot si Kane at sinabi na lang niya na nagulat siya dahil tatlong elemento ang kayang gamit ni Rin. Sinabi ni Sarah na pinagkalooban si Rin ng level 2 protection magic at tinuruan ni Garm si Kane na may limang level ng proteksyon at mahika at ang pinakamataas ay level 5. At sabi ni Sarah na ang protection level magbabase kung gaano kalakas ang mahika na magagamit ng isang tao. At tinanong ni Kane kung saan ito galing. Sabi ni Gorm, nagaling ito sa mga Diyos nila, ang Seven Pillar. Gods na sinasamba nila sa kaharian. Dumating na sila sa simbahan at dito nakita nila ang pitong statwa ng mga Diyos, at sabi ni Gorm na kailangan ni Cain magdasal para basbasan siya ng pitong Diyos, Sinabi ni Rin na sana mataas ang level ng proteksyon at mahika ang ipagkakaloob kay Cain at dumating ang pari at sinabihan ang pitong Diyos na nasa hustong edad na si Cain para mabasbasan. Nagulat sila nang lumiwanag ang mga statwa at may narinig si Cain na tumatawa at pagdilat niya ay kaharap niya ang seven pillar gods at hindi. Inakala ni Cain na makakaharap niya ang pitong Diyos ng mundong ito. Nagpakilala ang Diyos ng paglikha na si Zenom ang naglikha ng mundo ng Esfort at alam niya ang pangalan ni Cain sa kabilang mundo. Nagduda si Cain kung totoong Diyos ba talaga si Zenom at ginulat siya ni Zenom at sinabing oo oh, Diyos siya at alam niya ang iniisip ni Cain at sinabihan ni Zenom si Cain kung bakit na muli siyang nabuhay at napunta sa mundong ito. Nagpakilala si Lime ang Diyos ng buhay at kamatayan. Di pala dapat mamatay doon si Cain dahil di pala kailangan ang kabayanihang ginawa niya Matatapilok pala ang lalaking ng gulo at duduyugi ng mga tao. Nagsisi si Cain dahil para sa kanya baliwala lang pala ang kabayanihang ginawa niya at sinayang niya lang ang buhay niya. Sumang-ayon naman dito si Lem, pero dahil din sa ginawa niya na ng pagpaslang ang salarin at isa itong mabuting gawa, kaya hiniling ng Diyos ng lupa na siya dito sa bagong mundo. At nilagyan ng mahika ni Lime si Cain na hindi matandaan ang dati nitong buhay, ngunit bigla itong nawala at humingi ng tawad si Lime, sinabi ni Cain na di kailangan humingi ng tawad si Lime dahil kung binura ni Lime ang memorya niya, hindi sana naging madali ang pag-aaral niya at pagtuto ng mahika at pakikitungo niya sa bago niyang pamilya at nagpasalamat si Cain kay Lime. Namangha si Reno ang Diyos ng mahika kay Cain at sinabing ipagpatuloy ang pag-aaral ng mahika. Binigay ni Reno ang kanyang basbas kay Kane, at sumunod si Zenom at sinabing magkikita din sila muli, nagtaka si Kane, at sumunod ang Diyos ng digmaan na si Sarnos, at sinabing pagbutihin ang pag-iinsayo sa paggamit ng espada at martial arts, sumunod ang Diyos ng teknolohiya na si Grimm at sinabing pwedeng gamitin ni Kane ang kaalaman niya galing sa kabilang mundo. Ang Diyos ng komersyo na si Panam ay Binigyan ng skill si Kane na item box at judgment. Ang huli ay si Bella, Diyos ng lupa at sinabi niya nakakaiba ang binigay ni kay Cain, alam niyang matututo din si Cain kung paano ito gamitin. Sinabi ni Zenom na wala na silang oras at kailangan na bumalik ni Cain at sinabing mamamangha si Cain sa basbas na binigay ng mga Diyos. Nagulat silang lahat dahil ngayon lang lumiwanag ang mga statwa. Sabi ni Garm na baka pinaboran si Cain ng pitong Diyos at gusto nilang makita ang level ng proteksyon na binasbas kay Cain. Ngunit naalala ni Kane ang sinabi ni Zenom at sinabi niya sa sarili may masama siyang kutob kaya sinabi niyang masakit ang kanyang chan at dali-daling umalis at nagtago. Dito tinignan ni Kane ang kanyang status window na nagulat siya sa nakita niya dahil puro level 10 ang basbas na proteksyon ng mga Diyos. At may extra skill pa siyang military, martial arts, at item box. Dito sinabi niya sa sarili na di dapat ito makita dahil sani ni Garm na hanggang level 5 lang daw ang pinakamataas na level ng basbas ng mga Diyos, at dito rin nakita ni Cain na may binigay si Zenom na mahika ng paglikha, at kaya niyang itago ang totoong laman ng kanyang status window at ginamit niya ito. Pagdating nila sa bahay, sa hapagkainan ay tinanong ni Rin kung di na ba masakit ang tiyan ni Cain, at humingi ng tawad si Cain, nagdiwang na sila sa ikalimang taong kaarawan ni Cain. Nagtaka si Sarah kung bakit lumiwanag ang mga statwa dahil di ito nangyari sa kanya at kay Rin at tinanong ni Garm kung nakita na ba ni Cain ang kanyang status window. Sinabi ni Cain na nakita na niya at mapagbigay ang mga Diyos dahil mataas ang nakuha niyang level ngunit di niya sinabing level 10 lahat ito. Pinakita ni Cain ang kanyang status window sa kanyang pamilya. Nagulat sila sa nakita nila dahil binasbasan siya di lang ng Diyos ng paglikha kundi lahat ng Diyos at sobra sa sampung libo ang kanyang mahika kahit limang taon pa siya. Nagulat si Cain dahil akala niya itinago na niya ito. Nagulat din sila sa skills na binigay sa kanya tulad ng item box at judgment. Dito sinabi ni Garm na kahit anong piliin niya ay garantisadong magtatagumpay si Cain, namang si siriin kay Cain, at sinabi ni Garm na sobrang nakakamangha talaga. Ngunit kailangan niya itong itago dahil baka ibang isipin ng mga tao at maging banta si Cain sa kanilang kaharian, sinabihan ni Garm sila Sylvia na itago ito. At di dapat ito ipakita ni Cain bukas sa kanyang debut. Bumalik na si Cain sa kanyang kwarto nang may makita siyang aklat ng Sumuning Magic. At nasabik siyang gawing ito. Naalala niya ang mga ibang uri na parang mga ulap na malalambot kaya dali-dali siyang lumabas para subukan ang Sumuning Magic. May lumabas sa Magic Circle na ginawa niya at akala niya ito na yung malaulap na uri ng halimaw. Ngunit isa pala itong minotaur nagulat ang isang batang beastfolk at si Rin sa nakita, humarap kinariin ang Minotaur. Ngunit pumagit na si Cain sa kanila. At naalala niya ang nangyari sa nakaraan niyang buhay, at sinugod niya ang Minotaur. Tumalon si Cain para gamitan ng fire magic ang Minotaur, ngunit tinamaan siya ng suntok. Dito naalala muli ni Cain ang dalawang babaeng tinulungan niya. Gumamit si Cain ng mahika para kanselahin ang sumuning magic. bumagsak si Cain sa lupa. Umiiyak si Rain at ang batang Beastfolk dahil lubhang nasaktan si Kane sa suntok ng minotaur at dito naalala ni Kane ang pakiramdam ng mamatay. Umiiyak si Rain dahil akala niya patay na si Kane. Ngunit biglang bumangon si Kane at ginalaw ang kanyang mga daliri para kumpirmahin na buhay pa talaga siya. Sinabi ni Rin na tatawagin niya ang kanilang ama. Ngunit pinigilan siya ni Kane at sinabing ayos. Lang siya at wag na siyang mag-alala, niyakap ni Rin at ng Beastfolk si Kane. Mula noon alam na ni Cain kung ano ang dapat niyang gawin sa bagong mundo. Kinabukasan. Debo na ni Cain at pinakilala siya sa mga tao. Nagpasalamat si Cain sa mga tao dahil sa tulong na natanggap niya at sinabi din niya na bata pa siya at marami pang dapat malaman kaya humingi siya ng gabay sa mga tao. Sinabi ni Garm sa anak dahil siya ang ikatlong anak na lalaki pwede niyang tahakin kung anong mang gusto niya sa buhay at kung ano ang gusto ni Cain Nasasabik na sinabi ni Cain na gusto niyang maglakbay at maaral ang mundo at tulungan ang mga naaapi, makakilala ng iba't ibang tao, na gusto niyang maging adventurer. Di alam ni Cain na pinapanood pala siya ng Seven Pillar Gods, tinanong ni Lime si Zenom kung ayos lang bang ganon kataas ang level ang binasbas nila kay Cain. Sinabi ni Zenom na, baka nga kulang pa iyon at kailangan nilang maging pinakamalakas si Cain sa mundo na ito, at kailangan niya itong magawa sa loob ng labin isang taon sa pagpapatuloy ng anime. Dahil sa kagustuhan ni Cain na maging adventurer ay nagpa siya ang kanyang ama na si Garm na kumuha ng magtuturo sa kanya, natuwa naman si Sylvia para kay Cain. Nasasabik na si Cain na makilala ang magiging guru niya, marami na siyang naiisip kung ang magiging guru ba niya ay kasing lakas ng ogre o kasing tuso gaya ng witch. Sinabi ni Sylvia na dumating na ang mga guru ni Cain, tumano si Kain sa bintana, aksidenting nagamit ni Kain ang kanyang mahika at nahulog siya galing sa bubong Buti naman at nasalo siya ng isang magandang babae sinabi ng babae na hindi niya ito ina at wala siyang gatas para kay Kain humingi ng tawad si Kain sa nagawa Pinakilala ni Severus na ang dalawang babae pala ang magiging guro ni Kain na Namila at Mina humingi ulit ng tawad si Kain at sinabing kaya nangyari yon ay dahil limang taon pa lang siya pero alam natin ang totoo na binata na si Cain at binigyan ng napakalakas na stats. Nagpakilala ng muli si Mila kay Cain ngunit kinakabahan ito, at nagpakilala din si Mina, pinagalitan ni Mila si Mina dahil di formal ang pagpapakilala niya sa mga noble. Nakita ni Cain na isang elf pala si Mina, at sinabi ni Garm na ayos lang dahil sila ang guro ni Cain, sumang ayon naman si Cain, nakahinga ng maluwag ang dalawa sinabi ni Garm na tuturo nila Mila si Cain ng tatlong taon at naalagaan nila si Kain. Tugon naman ni Mila na masaya ang magiging pag-insayo nila at simulan na agad ito. Lumabas na sila para kilatisin ang kakayahan ni Kain. unang pinakita ni Cain ang kanyang husay sa espada, namangha sila Mila at Mina, at sinabi ni Mina na mas mahusay pa si Cain sa espada kaysa kay Mina, nagalit si Mila at sinabihan si Kain na subo kang harapin si Mila nagulat si Mila sa lakas na pinakita ni Cain at sa husay sa espada, at sinabing magpahinga muna sila, at si Mina na naman ang magtuturo tungkol sa paggamit ng mahika. Sinabi ni Mina na kailangan munang matutunan ni Cain ang basic na mahika, at sinabi naman ni Cain na alam niya na ito, dahil nabasa niya sa libro, at pinakita ni Cain ang kanyang mahika kay Mina, na mangha si Mina sa nakita niya, Natulala sila Mila at Mina sa pinakita ni Cain at sinabing kapag nagpatuloy sila na mag-insayo sa training grounds ng mansyon ay masisira lamang ito. May minungkahi si Kain na dalhin siya ng dalawa sa isang lugar, kung saan malayang magagamit ni Cain ang kanyang mahika, at dahil isang beses pa lang siyang nakalabas sa mansyon, sumang-ayon naman ang dalawa at humingi ng pahintulot kay Garm, nagtaka si Garm kung bakit minungkahi nila Mila iyon, at sinabi naman ni Mila na masisira lamang ang training grounds kung magpapatuloy sila dahil sa taglay ni Kain, natuwa ang kanyang ina na si Sarah at sinabing mana si Kain sa ama niya. Pumayag si Garm sa isang kondisyon na hindi magpapagabi sa pag-uwi sila Kain. Pumunta sila Kain sa labas ng teritoryo nila malapit sa gubat. Si Mina ang nagsimula at sinabihan niya si Kain na gumamit ng mahika at puntiryahin ang malaking bato. Nagulat sila nang gumamit si Kain ng napakalakas na fire magic at sinabi ni Mila na dapat naubos na ang magic power ni Cain dahil sa paggamit ng malakas na fire magic, at tinanong kung pagod na ba si Cain, sinabi naman ni Cain na nagiinit pa lang siya, nagulat ang dalawa na marami palang magic power si Kain at sinabi nilang sino ba talaga siya. Naging alerto sila Mila, at sinabing tumahimik muna dahil may naramdaman sila, nang may isang halimaw ang lumabas sa damuhan. Sinabi ni Mina na isa itong killer rabbit at umaatake ng mga tao. Ginamit ni Mila ang kanyang espada, ngunit umilag ang Killer Rabbit at Dumerecho kay Kain. Gumamit naman si Kain ng Wind Magic at napatay niya ang halimaw. Sinabi ni Mina na pwedeng ibenta ni Kain ang katawan ng halimaw. Tugon naman ni Kain, na iuuwi niya ito para ipakita kay Sara at Rain. Ginamit ni Kain ang kanyang item box skill para itago ang halimaw. Tugon ni Mila na may oras pa para manghuli ng mga halimaw. At ginamit ni Nina ang search magic para mahanap ang mga halimaw, namangha si Cain sa search skill, ipinaliwanag ni Nina kung paano ito gamitin, at sinubukan ni Cain at nagawa niya, namanghana naman ang dalawa sa pinakita ni Cain. Nang huli na ang tatlo ng mga halimaw, nang may tumakbo papasok sa gubat, hinabol ito ni Cain, at pinigilan siya ni Mila, at sinabing ito ang gubat ng mga halimaw, at delikado ito. Sinabi rin ni Mila na may mga halimaw na lumabas sa gubat at umatake sa kanilang teritoryo kaya pinatibay ang kanilang pader, kaya magpalakas ka, sabi ni Mila. Nang arap si Kain na balang araw ay makakapasok din siya sa gubat. Nang makauwi na ay tinignan ni Kain ang kanyang status window at nagulat siya dahil level 8 na siya. Nagtaka si Kain kaya hinanap niya ang impormasyon sa kanyang status window at nakita niya na binigyan din pala siya ng pagtaas ng XP ng isang daang beses sa normal ng mga Diyos, natakot si Cain dahil hindi lang siya ikukulong kundi bibitayin na siya kapag nalaman ito ng mga tao, nagalit si Cain sa mga Diyos, dahil gusto lang sana niyang maglakbay ng masaya, at bakit sa kanya pa ito binigay. Kinaumagahan, papunta na sila sa labas ng biglang lumiko at pumasok sila Mila at Mina sa isang gusali, nagtaka si Cain at tinanong ang dalawa, sagot naman nila Mila na dahil sa lakas ni Cain, kukuha sila ng impormasyon sa guild para sa malalakas na halimaw. Dito nakilala ni Cain si Rudy na isang best folk na nagtatrabaho sa guild, natuwa naman si Rudy nang makilala si Cain, nang may mga adventurer na lumapit at nil-8 sila Mila dahil rank D na adventurer lang sila, hinawakan ng malaking lalaki si Mina, at ng dalawa namang lalaki si Mila, sinabi ni Cain na pakawalan ng lalaki si Mila dahil magsasanay pa sila hindi nakinig ang lalaki, sinampal ni Cain ang kamay ng lalaki at nasaktan ito, pinakita ni Cain sa lalaki ang galing niya sa martial arts at tinapon sa labas ang dalawang lalaki. Niyakap ni Mina si Cain at nagpasalamat dahil niligtas sila ni Cain. Makalipas ang tatlong taon, nalungkot siya kasi matatapos na ang kanyang training kasama sila Mila. Sabi ni Sylvia kung gusto ba ni Cain nakausapin ang ama para pahabain pa ang training kasama sila, Ayaw ni Cain ito dahil hindi niya gustong pigilan ang mga magagaling na adventurer, nag-isip si Kain na pwedeng iregalo sa kanila nang maalala niya na gusto ni Mila bumili ng magic bag, kaya nang huli si Cain ng mga halimaw, isang blood red over at earth dragon. May sundalo nakakita ng apoy sa gubat at akala nila may mga halimaw na aatake na naman, sumugod ang mga sundalo kasama ang ama ni Cain para salubungin ang mga halimaw, ngunit wala silang nakita, kahit na sila ng search magic, may nakita si Garm sa butas sa lupa na panyo na may selyo ng kanilang pamilya. Kinabukasan, pinagmamasdan nila Mila at Mina si Cain na nanghuhuli ng mga halimaw na lubo, nalungkot sila dahil ito na ang huling araw na makakasama nila si Cain, tinawag ni Cain ang dalawang guro, para magpaalam, at ibinigay ni Cain ang Reg Along Magic Bag na ginawa niya, natuwa ang dalawa, ipinaliwanag ni Cain na hanggang isang mansyon lang ang makakasya sa bag, nagulat ang dalawa, dahil isang karwahi lang ang magkakasya sa normal na magic bag, tugon pa ng dalawa na national treasure ang level na ginawa ni Cain, at natakot sila, dahil baka may magtangkang nakawin ang mga ito, dinagdag ni Cain na hindi dapat sila matakot dahil kapag iba ang humawak ng bagay ang magiging kasing bigat nito ang laman sa loob, lalo patuloy tuloy nagulat ang dalawa dahil ibang level ang bag na ginawa ni Cain, Nagpasalamat silang dalawa at sinabing kung kailangan ni Cain ang tulong nila ay tawagin lang sila nagpaalam na ang dalawa kay Cain. Pag uwi ay pinagalitan ni Garm si Cain. Dahil sa nangyari sa gubat, humingi ng tawad si Cain sa kanyang ama, nakaraan, si Cain ay tinuruan ng dalawang adventurer, Mila at Mina, tinuruan nila siya sa loob ng tatlong taon at nagpatuloy sa kanilang magkahiwalay na landas. Nakita si Cain na nangangaso ng dragon, natalo ito sa pamamagitan ng pagtusok sa ulo ng dragon, sinundot ni Cain ang dragon upang matiyak na patay na ito, Pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang status window upang makita kung anong level na siya. Nagulat si Cain, nakitang mayroon na siyang 8 milyong magic at isang titulo ng Enemy of Monsters and Dragon. Tulad ng alam natin na si Kain ay muling nagkatawang tao sa mundong ito at nabiyayaan ng pitong Diyos ng level 10 na proteksyon, itago lang natin ito. Pagkatapos ng dalawang taon, si Cain at ang kanyang pamilya ay naglalakbay sa Royal Capital para sa kanyang debo, ang ating bayani ay sampung taong gulang na ngayon. Tuwang-tuwa si Rain at sinabihan si Cain na kumuha ng entrance exam ng paaralan ng maaga dahil napakatalino niya, gayon pa man idinagdag ng kanyang ama na si Garm na kailangan mong maging labindalawang taong gulang para kumuha ng pagsusulit at sinabihan siyang maghintay ng matyaga. Tinanong ni Cain si Garm, gaano katagal bago makarating sa Royal Capital, na sinagot ni Garm, naaabutin ng isang linggo o mas matagal pa kung magkakaroon ng pag-atake ng halimaw, upang matiyak na hindi makakaranas ng anumang problema ginamit ni Cain ang kanyang search skill upang suriin ang kalsada sa unahan at nalaman na mayroong isang grupo ng mga tao na inaatake ng monster, sinabi niya kay Garm, at hiniling ni Garm ang dalawang sundalo na magpatuloy upang tumulong, at gusto rin tumulong ni Cain at nagpumilit na pumunta kahit tutol ang kanyang ama, ginamit niya ang wind magic para mapalakas ang kanyang takbo at madaanan ang dalawang sundalo, akala nila hangin o kung ano mang ibon. Dumating si Kain sa pinangyarihan, at nakitang pinapatay ng mga orc ang mga sundalo na nagpo-protekta sa isang karwahe, pagkatapos ay tumalon si Cain upang tumulong. Sinabi ng isang sundalo kay Cain na hindi ito lugar para sa isang bata, pumunta si Cain at pinatay ang mga orc gamit ang wind magic. May nakita si Cain na mga orc patungo sa karwahe at huminto si Cain sa paggamit ng magic upang hindi niya mapahamak ang mga sundalo, naglabas siya ng espada mula sa kanyang item box at pinatay ang mga orc isang orc na lang ang natitira kung saan ay ang punong orc, tumalon si Cain at gumamit ng fire magic sa kanyang espada upang patayin ang chief orc. Pinuntahan ni Cain ang kawal, ngunit ang mga kawal ay nag-iingat at sinabihan si Cain na umatras, si Cain pagkatapos ay nagpatuloy na magpakilala bilang anak ni Garm von Silford, hindi siya pinaniwalaan ng sundalo, nang dumating ang dalawang kawal at gulat na gulat na nasa eksena na ang kanilang master Cain. Pagkatapos ay tinanong ni Cain ang sundalo kung papayag ba silang pagalingin ang kanilang mga sugat. Tinanong ng sundalo kung paano ito posible. Pagkatapos ay sumagot si Cain na hindi ito mahalaga sa ngayon, at gumamit siya ng area healing magic upang pagalingin ang mga nasugatan na sundalo. Sa kasamaang palad, hindi matulungan ni Cain ang mga nahulog sa labanan, nabawi niya ang kanilang katawan sa pamamagitan ng paggamit ng item box. Dumating si Garm sa pinangyarihan, at nalaman ng sundalo na si Kain ay nagsasabi ng totoo. Nakita ni Garm ang crest ng karuahe at nakilala ang crest ng Duke Santana mula sa kabisera, at tinanong ang kawal, nang bumukas ang pinto ng karuahe, nakita nila ang dalawang dalaga, si Garm at Cain ay yumuko upang batiin ang prinsesa Telestia at ang anak na babae ng Duke, si Silk. Ang dalawang kabataang babae ay nagpapasalamat sa pagligtas sa kanila, at nagpahiwatig kay Garm na ipakilala ang kanyang anak, Pagkatapos ay ipakilala ni Kain ang kanyang sarili. Masama ang pakiramdam ni Telestia at humingi ng permiso si Kain kung maaari niyang gamitin ang isang magic upang maibsan ang stress na kanilang naranasan. Pumayag ang prinsesa at ginamit ni Kain ang magic. Ang dalawang binibini pagkatapos ay naramdaman ang kanilang sakit at pagod na napalitan ng puro kaligayahan at pakiramdam nila ay walang pakialam ngayon. Pagkatapos ay ipinakilala muli ni Telestia ang kanyang sarili kay Kainat at pinasalamatan siya sa kanyang kabayanihan. Si Silk ay nagpasalamat din kay Kainat at inilarawan na si Kain ay isang dalubhasa sa magic at sa espada. Si Telestia pagkatapos ay hinawakan ang kamay ni Kainat at sinabi kay Silk na ang kanyang kamay ay kanya at hinawakan ni Silk si Kain sa kaliwang braso. Ang dalawang dalaga ay nakipaglaro kay Kain. Tinanong ni Silk si Kain kung saan sila patungo. Sinabi niya sa kanila na papunta sila sa capital para sa kanyang debo, at binanggit ni Tel Estia na nagkataon lang napapunta rin sila sa kanilang debo at hinayla si Cain sa kanilang karwahe at nagdahilan na magiging ligtas sila sa mga halimaw kung kasama nila sa paglalakbay ni Cain, humingi ng tulong si Cain kay Garm, ngunit natigilan lang si Garm sa mga nangyayari. Maya-maya, sa karwahe, napansin ni Cain na malaki ang karwahe, at nalilito kung bakit kailangang magkatabi silang tatlo kasama niya sa gitna. Habang lilipat na siya, hinawakan siya ni Silk at Telestia, at sinabing nabigla sila sa nangyari at magiging komportable lang sila sa tabi niya, sinabihan tuloy ni Telestia si Cain na pwede niya itong tawagin sa pangalan niya, ganun ni ang ginawa ni Silk, tumanggi si Cain noong una pero sobrang mapangakit ang dalawa. Pagkatapos ay sinabi sa kanila ng isang sundalo na malapit na sila sa isang bayan kung saan sila makakapagpahinga, tinanong ni Kain ang sundalo kung nakita niya ang nangyayari sa karwahe, sumagot ang sundalo na nakita niya ang lahat. Pagdating nila sa bayan, binuksan ng Mayor Domo ang karwahe, at aalis na sana si Cain, nang gusto ng dalawang dalaga na si Cain ay manatili din sa kanila hanggang magdamag, sa dahilan ng takot, ipinaalam sa kanila ni Garm na kahit sila ay sampung taong gulang, hindi pa rin nararapat para sa kanila na manatili sa isang silid, sinabi sa kanila ni Telestia na siya ay na-trauma pa rin sa nangyari at sinabi sa kanila ni Silk na paano kung may isang halimaw na sumalakay at walang makahuhula ng pag-atake ng dragon, pagkatapos ay ipinalam ni Garm sa kanila na maaaring gawin ng isang katulong, nang hamarang si Telestia at ipaalam sa kanya na gusto lang nilang protektahan sila ni Cain, at pinilit nila si Kain na sumang-ayon sa isang kondisyon na ang silid ay sapat na malaki para sa kanila at may tatlong kama pinaalalahanan ni Garm si Kain na magpakabait at siya ay sampung taong gulang pa lamang. Pumunta silang tatlo sa kanilang silid, at iminungkahi ni Telestia na matulog si Kain sa gitna dahil gusto ni na Silk at Telestia na si Kain ay matulog sa tabi nila, si Silk ay nakakuha ng ideya at inilipat ang kanyang higan malapit kay Cain at si Telestia ay sumunod, lalo pang hindi naging komportable si Cain at iminungkahi para sa kanila na ilipat ang mga kama pabalik, ang dalawa pagkatapos ay gumawa ng dahilan na sila ay takot na takot, at pinilit si Cain kung tutuperin niya ang kanyang pangako na protektahan sila. Kinaumagahan ay muling bumabiyahe ang mga ito at makikita sa eyebags ni Cain na hindi siya nakatulog ng maayos dahil sa kanilang sleeping arrangement. Pagkatapos ng ilang araw na paglalakbay ay sa wakas, nakarating na sila sa Royal Capital, sa Royal Palace sila ay binati ng isang tao, sa taong iyon ay nalito, kung bakit ang prinsesa at ang duks na anak na babae ay kumapit kay Kain, pagkatapos ay ipinaliwanag ni Cain na ito ay upang protektahan sila, at sumang sumangayon si prinsesa Telestia. Nakilala ng tao si Cain at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Dame, ang vice captia ng chivalric order, at pagkatapos ay pinasalamatan niya si Kain sa pagtulong at pagtiyak na ligtas na nakarating sina Celestia at Silk, para din sa pagdadala ng mga bangkay ng nahulog na sundalo kinuha ni Cain ang mga bangkay ng mga sundalo mula sa item box, at muling nagpasalamat si Dame kay Kain sa pagdadala ng kanilang mga katawan, ipinaliwanag ni Cain na ang mga sundalo ay buong tapang na nakipaglaban upang iligtas ang dalawang dalaga, at hindi niya magagawang mag-isa, at sinabi ni Dame na salamat kay Cain ang pagkamatay ng mga sundalo ay hindi walang kabuluhan. Nang papaalis na si Kain pinigilan siya ni Dame at sinabi sa kanya na gustong siyang makita ng hari, na ikinagulat ni Cain dahil rating lang nila sa palasyo, sa silid ng trono, maraming maharlika at sa trono ay ang hari, lumuhad si Cain at binati ang hari, ipinaliwanag ng tagapayo ng hari ang nangyari at gagantimpalaan nila si Cain, ang hari pagkatapos ay nagpasalamat kay Cain para sa kanyang walang pag-iimbot na pagkilos sa pagliligtas sa dalawang binibini, at pinarangalan si Cain bilang isang baron, na may sampung platinum na barya at kanyang sariling mansyon, ang mga maharlika kung saan nalilito dahil siya ay sampung taong gulang pa lamang, isang maharlika ang protesta sa hari, at si Cain ay sumangayon, gayon paman sinabihan ang maharlika na tumahimik at tinanong siya ng hari, kung kaya niyang talunin ang ork tulad ng ginawa ni Cain, idinagdag ng hari na dahil siya ay may talento, sayang ang hindi pagbibigay sa kanya ng posisyon, pinabalik ng hari ang maharlika, tinanong ng hari si Cain kung pumayag siya, pumayag si Cain dahil wala siyang masyadong mapagpipilian natapos na ang mga tagapakinig ngunit si Cain ay hiniling na manatili. Sa isang silid sa palasyo, naghihintay si Garm at Cain sa hari, si Garm ay humanga kay Cain dahil kahit siya ang ikatlong anak, siya ang unang napromote, ang hari, ang duke, ang ama ni Silk, ang advisor at ang dalawang dalaga ay pumasok sa silid, sinabi ng hari kay Garm at Cain na maging mahinahon dahil ito ay hindi isang formal na pagpupulong, ang hari at duke Eric Santana ay muling nagpasalamat kay Kain sa kanyang ginawa, sinabi ni Cain sa kanila na hindi na kailangang yumuko at magpasalamat sa kanya, nagawa na niya ang dapat gawin, tanong ni Garm na maasenso lang ang isang menor de edad kung nawalan sila ng magulang, at binanggit ng hari na itinaas niya si Kain dahil napakatalino niya sa magic, sa espada at protektado ng lahat ng mga Diyos, at tatanggap siya ng bayad ayon sa kanilang mga pamantayan, at kailangan din niyang panatilihin ang kanyang mansyon, at kung mayroon siyang mga katanungan tungkol sa pagiging maharlika, maaari niyang itanong sa kanyang ama. Ang hari at ang duke tinanong si kain kung kukunin niya ang kamay ni Celeste at Silk bilang asawa at ikakasal na sila pagdating nila sa edad at engaged pa lang sa ngayon, tinanong ni Cain kung bakit, na sinagot ng hari na dapat alam na niya ang dahilan kung bakit. Pagkatapos ay ipinaalam sa kanya ng hari na ipinaliwanag na ni Prinsesa Celestia ang lahat at dahil sa nangyari ay dapat pakakasalan sila ni Cain, Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Cain na labag ito sa kanyang kalooban, at parehong sinabi ng hari at ng duke kay Cain na hindi ba sapat ang kanilang anak. Flashback bago ang audience ni Cain kasama ang hari, ang duke, ang tagapagpayo ng hari at ang hari ay nagpaplano kung ano ang gagawin kay Cain, at talagang gusto lang ng hari na bantayan si Cain, kaya naman siya ay napromote. Sa pagbabalik, hinikayat ng hari at ng duke si Cain na managot, naisip ni Cain na mag-aayuno lang ito, ito ang isa sa mga pagkakataong hindi siya makatanggi at gusto niyang humingi ng payo sa kanyang ama ngunit hindi siya pinansin ni Garm, walang pagpipilian si Cain kaya tinanggap ang mga tuntunin ng pakikipagugnayan ugnayan ang dalawang dalaga ay napakasaya, at na hindi nila malilimutan ang mga gabing silang tatlo ay natutulog na magkasama, ang hari at ang duke ay nagalit at hiniling kay Cain na ipaliwanag ang kanyang sarili, si Cain ipinaliwanag na ito ay dahil lamang sa posisyon ng kama at hiniling ng hari at ng duke kay Cain na magpakita ng ilang pagpapasya, pagkatapos ay humingi ng tawad si Cain. Kung saan naninirahan si Cain at ang kanyang pamilya, si Cain ay pinapagalitan ng kanyang ama at kapatid na babae tungkol sa nangyari. Sa pagpapatuloy, nakita si Cain sa simbahan na nagdarasal, pagkatapos ay dinala siya sa lupain ng pitong Diyos, binanggit ni Zenom na sa wakas, humingi ng paumanhin si Cain na natagalan bago siya nakabalik sa lupain ng mga Diyos, si Cain gustong konsultahin sila tungkol sa kanyang stats, at idinagdag ni Zenom na ang kanyang mga numero ay hindi makatao, na nalampasan niya ang mga hangganan ng sangkatauhan, at tinanong si Cain kung gusto niyang maging isang demigod, katulad ng isang banal na hayop at banal na dragon, si Zenom ay pinaalalahanan si Cain, na may mga limitasyon sa kung ano ang maaari niyang gawin sa kanyang sarili, at hindi subukan ang mga limitasyong iyon. Pagkatapos ay idinagdag ni Zenam na walang gaanong libangan sa kanilang mundo, tinanong si Kain kung maaari niyang gamitin ang kanyang kaalaman mula sa kabilang mundo para lumikha ng mapapaglibangan. Naisip ni Kain sa kanyang sarili na kung makakagawa siya ng magiging sikat, ito ay bebenta na parang hotcake, eksaktong bigkas ni Zenam, nakalimutan ni Kain na naririnig ni Zenam ang lahat ng iniisip niya, sumang-ayon din si Panam kay Zenam. At parehong tinanong ni Zenam at Panam kung payag si Cain. Alam na natin na si Cain ay muling nagkatawang tao mula sa ibang mundo kasama ang kanyang memoria. Siya ay biniyayaan ng pitong Diyos ng max out na stats, gayon pa man hiniling ni Cain na manahimik tayo. Sa isang tindahan sa Kabisera, nakita si Cain na namimili kasama ang kanyang kapatid na si Rain, at ang ina na si Sara, na si Cain at tumakbo palabas ng tindahan, sa kalye, Nakita ni Cain ang isang pamilyar na taingan ng pusa. Pagkatapos ay tinawag niya si Parma. Pumunta si Cain kay Parma. Tinanong ni Cain kung kumusta na siya at limang taon na ang nakalipas. Sagot ni Parma na bata pa sila noon. Tinanong ni Cain kung ano ang ginagawa niya sa kabisera. Sumagot si Parma na nag-internship siya sa tindahan ng kanyang tiyuhin. Lumabas ang kanyang tiyuhin at ipinakilala siya ni Parma kay Cain. Tinanong ni Tam Anas si Parma kung sino ang kanyang kausap at na siya ay isang cute na bata ipinalam ni Parma sa kanyang tiyuin na si Cain ay isang maharlika, pagkatapos ay humingi ng tawad si Tam Anes, sinabi ni Cain kay Tam Anes na huwag mag-alala, at kung sino ang mag-aakala, binanggit ni Cain na gusto niyang makita ang loob ng shop, saka sila pumasok sa loob. Namangha si Cain sa lahat ng bagay sa shop, at sinabi kay Tam Anes na mayroon siyang kakaibang gusto niyang ipagawa, sa tulong niya, nalito si Tam Anes. Tinanong ni Cain kung lahat ba nang nasa shop ay gawa niya, at idinagdag niya kung gusto niyang tumulong para magawa at may benta ang item, tumango si Tam Anas. Gumuhit si Cain ng sketch ng bagay na gusto niyang gawin, namangha si Tam Anas at nasabi na wala pa siyang nakikitang katulad nito, natuwa si Cain at nagtanong kung pwede ba nila itong ibenta, sumagot si Tam Anas na kaya niya, idinagdag din niya na ang gameplay ay simple ngunit masaya, at maaari niyang ibenta ito sa mababang presyo, tinanong ni Cain kung maaari siyang gumawa ng isang prototype ng item, at nagabot ng isang gintong barya upang bayaran ang mga gastos, na ikinagulat ni Tam at binanggit na sobra ito, sinabi ni Cain kay Tam na isipin na ito ay isang upfront investment, tinanggap ni Tam Anes ang deal at sinabi kay Kain na ang proyekto ay ang kanyang numero unong prioridad. Pagkatapos ay nagpaalam si Kain kina Parma at Tam Sa labas ng tindahan ay naghihintay si Rain sa kanya, Naalala ni Cain na kasama niya ang kanyang kapatid na mamili, nagalit si Rain mula nang umalis si Cain, na gusto niyang makakuha ng opinyon sa mga damit na kanyang sinusubukan, sinubukan ni Cain na umiwas sa sitwasyon, at pinuri ang kanyang kapatid, at gumana naman ito, nabanggit ni Rain na ipapakita na lang niya kay Cain ang mga binili niya sa bahay, at dapat ilibri niya ang schedule niya, sa mansion nila sa capital, si Rain, nagsimula ng isang fashion show para ipakita kay Cain ang mga damit, pinupuri ni Cain ang kanyang kapatid na babae, sinabi niya na ang lahat ng mga damit ay mukhang maganda sa kanya, pagkatapos ay sinabi ni Rain kay Cain na siya na ang magmodel. Ipinaalam ni Sylvia kay Cain na gusto ni Tam Anas na pumunta siya kaagad sa kanyang tindahan, na ikinagulat ni Cain, at pumunta sa shop, ipinakita ni Tam Anas ang tapos na prototype, dagdag niya, na ang disenyo ay di pa maganda, paman gusto niyang tapusin ang prototype para sa kanya sa lalong madaling panahon, at tanungin si Cain kung ito ang gusto niyang gawin, sumagot si Cain na nagawa ni Tam Anes ang reversi board na kanyang inilarawan sa kanyang sarili, at mukhang mahusay. Nalito si Tam Anes, inalok ni Cain para ipaliwanag kung paano gumagana ang laro habang naglalaro sila. Ipinakita ni Cain kina Tam Anes at Parma kung paano manalo sa laro, at namangha si Tam Anes kung gaano kadali maglaro, at magiging sikat talaga ito. Natuwa si Parma at gustong maglaro ng isa pang round idinagdag din ni Tam Anas na magiging mabente ito, pagkatapos ay hiniling ni Cain kay Tam Anas na gumawa ng dalawang magkaibang uri, isang regular na abot kaya at ang isa ay gawa sa mataas na materyales para sa mga maharlika, idinagdag din niya na gumawa ng limampu sa mga high-end at isang libo para sa regular, at maaari silang gumawa ng isang kontrata batay sa kanilang mga benta, Binanggit ni Tam Anas na ang kanilang kumpanya ay walang sapat na pondo para sa paggawa ng item at ay stock din ang kanilang mga tindahan, ipinaliwanag ni Tam Anes ang tungkol sa halaga ng produksyon, malugod na ibinigay ni Cain ang limang gintong bariya, na ikinagulat ni Tam Anes at nagpasalamat kay Kain. yumuko si Tam Anes at sinabi kay Cain na gagawin ng kanilang kumpanya ang kanilang makakaya, binanggit ni Cain na hindi na kailangang yumuko, na ito ay isang upfront investment. Pagkatapos ay iminungkahi ni Tam Anes na gumawa sila ng isang kontrata upang ealay sa Diyos ng Komersyo, ipinaliwanag ni Tam Anas kung paano e-patent ang Reversi sa bagong mundo. Pagkatapos ay sinimulan nila ang pag-aalay ng item, na wala ang Reversi at binanggit ni Tam Annes na ito ay kompleto na. Binanggit ni Cain na dapat nilang simulan ang pagbebenta ng Reversi sa loob ng isang buwan at magdesenyo ng isang maluhu upang ibigay sa hari ng kaharian. Si Tam Annes ay nabigla. Sinabi niya na hindi sila makakagawa ng anumang bagay na karapat dapat para sa Royal Family. Gumamit si Kain ng kay tamanes at muli itong gumana. Natuwa si Tamanes at sumang-ayon. Binanggit ni Parma na si Kain ay may isang kamanghamang koneksyon, Alam nating lahat ang koneksyon na iyon, hindi Nagtataka si Kain kung ano ang nangyari sa reversi na inaalok nila, at kung ang mga Diyos ay nag enjoy sa laro, inutusan nilang likhain ni Kain. Pagdating ni Kain sa bahay, pinaalalahanan siya ni Sylvia na magsisimula na ang seremonya. Habang naglalakbay, si Gorm ay pinaalalahanan si Cain na siya ay isa ng baron, at maraming tao ang nanunood sa kanya, at magkakaroon ng maraming maharlika na magpapakilala sa kanya sa kanilang mga anak na babae, sinabi ni Cain kay Garm na naiintindihan niya, at hindi niya bibigyan ng maling pag-asa, na ikinagulat ni Garm at nagdadalawang isip kung siya ba ay totoong sampung taong gulang pa lang. Dumating sila sa palasyo ng hari, habang naglalakad sa mga bulwagan, si kain ay kinakabahan, na sinabi sa kanya ni Garm na kailangan niyang bantayan ang kanyang sarili, at naunawaan ni Cain, at sinabi sa kanyang sarili dapat hindi siya magkamali. Sa silid ng seremonya, maraming maharlika ang nasa silid, at nakita niya ang isang pamilyar na maharlika, ang nagprotesta, nang siya ay napromote bilang baron, nakita niya si Silk at ang kanyang ama na si Duke Eric Von Santana na may ngiti na gumagapang sa kanya, sinalubong sila ni Cain at Gorm at nagkunwari silang unang beses silang opisyal na nagkita, dahil nananatiling privado ang tungkol sa pakikipagugnayan nila, muling nagpasalamat si Duke Eric kay Kain tungkol sa pagliligtas sa kanyang anak na may parehong ngiti na parang may gagawing hindi maganda, at hilingin kay Cain na tingnan ng mabuti si Silk, si Silk ay nagpakilala rin at nagpasalamat din kay Kain sa pagtulong sa kanya mula sa mga orc, Si Cain ay patuloy na gumagamit ng mga pambabola na salita na umakma kay Silk, naisip ni Duke Eric na tila siya ay medyo bihasa sa pakikipag-usap sa babae para sa isang sampung taong gulang na sinabi sa kanila ni Garm na ang kanyang kapatid na si Rain ay may kaunting init ng ulo at nakuha niya ang mga kasanayan sa pag-akit sa mga babae sa pamamagitan nito, pumayag si Duke Eric. Pagkatapos ay sinabi ni Garm sa kanila na oras na para sa kanila na magpakilala sa iba, at hilingin din kay Kain na kumilos na parang siya ay isang normal na sampung taong gulang, humingi ng tawag si Cain at binanggit na tinatrito lang niya si Silk, katulad ng pagtrato niya kay rain gaya ng nabanggit kanina ni Garm. Dumating ang Royal Family, at binati ang mga taong dumalo sa seremonya, at nag-alay ng tagay sa susunod na henerasyon, mayroong isang linya upang batiin ang Royal Family, at nang ang Von Silford na ay, pinasalamatan ni Cain ang hari sa pagimbite sa kanila, at pinupunan si Prinsesa Telestia na siya ay tulad ng isang Diyosa, sinabi ng hari kay Garm na pinalaki niya si kain bilang isang mandar ang bong, at sinabi sa kanila na tingnan kung ano ang reaksyon ng prinsesa, sinabi ni Cain sa hari na nagdala siya ng regalo para sa kanya, at humingi ng pahintulot, kung maaari niyang kunin ito mula sa kanyang item box, ang hari ay nagbigay ng pahintulot, at idinagdag na si Cain ay isang babero, ipinakita ni Cain ang reversi, at ipaliwanag na ito ay isang laro, siya at si tamanes ay nagtutulungan sa paggawa, Naging interesado ang Hari tungkol sa Reversi at gusto niyang suriin ito sa ibang pagkakataon. Dahil kailangan niyang makipag-usap sa kanya tungkol sa kung paano makikipag-usap sa lahat ng kabataang babae, kabilang si Prinsesa Telestia, at sinabihan si Kain na manatili pagkatapos ng seremonya, hinarap ni Garm si Kain tungkol sa pagkakasangkot sa paglikha at pagimbento ng board game nang hindi niya nalalaman. Sinabi sa kanya ni Kain na naghahanap lang siya ng paraan para kumita ng mas maraming pera. Dahil mayroon na siyang mansion na kailangan niyang i-maintain, na naintindihan naman ni Garm, pagkatapos sinabi kay Kain na marami pa siya babatiin at sinabihan niya na makipag-usap sa isang kadenya niya bilang isang normal na bata, dumating si Silk at hilingin kay Kain na makipag-usap dahil si Telestia ay kasama pa rin ng hari na sinangayunan ni Kain, binanggit ni Silk na buti na lang dumating si Kain dahil kadalasan ang kausap lang niya si Telestia. Sinabi ni Kain kay Silk na tawagin siya sa first name niya tinanong ni Silk kung sigurado siya, at pabiro siyang tinawag na Baron Cain, na sinagot naman ni Cain na maaaring tawagin siya sa kanyang unang pangalan, si Silk pagkatapos ay tinukso si Cain sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng Cain na may malandi na tono, na hiniling ni Cain na itigil niya, may tatlong maharlika na lumapit sa kanila, at binati si Silk, at pinupunan din siya tungkol sa kanyang pananamit, ang maharlika, pagkatapos ay nag-imagine, na si Silk ay tinatawag siyang master at pinupuri siya, Si Silk ay gumawa ng isang curtsy, namangha si Cain sa kanyang kalamigan, isa sa mga maharlika pagkatapos ay tinawag si Cain, at hiniling na umalis siya. Pagkatapos ay ilarawan ni Cain na ang marangal na bata ay kapareho ng kanyang ama, ng mukha at ugali. Ipinakilala ni Cain ang kanyang sarili bilang Baron Cain, ngunit na naisip nila na siya ay anak ng isang Baron, at gusto niyang tawagin niya silang mga Panginoon, binanggit ni Havoc na tila nahihiya si Cain sa pagiging mahirap. At ayaw niyang ibigay sa kanila ang kanyang apelido. Gusto ni Havoc na humingi ng tawas si Cain para hindi siya mapapahiya. Ayaw din niyang takutin si Silk. tumuto si Silk at pinigilan siya ni Cain. At sinabi sa kanya na si Havoc ang hihingi ng paumanhin sa huli. Natarante si Havoc. Dagdag pa ni Cain na ikinagalit ni Silk ang kanyang mga salita at siya ang nangbabastos. Nagalit si Havoc at hinamon si Cain ng away. Lumabas sila. Tinanong ni Silk si Kain kung ano ang kanyang gagawin, sinabihan ni Kain si Silk na maghintay sa loob, si Silk ay ayaw umalis sa tabi ni Cain at pinilit na manatili, lalong nagalit si Havoc nang makitang naglalandian ang dalawa, ipinagyabang din niya ang kanyang mga kaibigan na binigyan ng proteksyon ng Diyos ng Salamangka, pagkatapos ay hiniling ni Silk kay Kain na protektahan siya dahil natatakot siya, ang isa sa mga batang maharlika, ay nagsisikap na gumawa ng mahika. Naghahanda siya para sa isang napakalaki at makapangyarihang mahika, sumigaw siya ng bowl ang apoy, ngunit ito ay naging napakaliit. Ang isa pang batang maharlika ay ganoon din ang ginawa, at ito rin ay nagmumukhang isang malaki at makapangyarihang mahika, ngunit sa katotohanan ito ay isang pares ng maliit na spike ng lupa na madaling iwasan. Ang unang maharlika ay pumunta muli, nang hilingin sa kanila ni Silk na itigil ang pag-aaway, at sinabi niya sa kanila na si Cain ay isang baron. Hindi anak ng isang baron na siya rin ang nagligtas sa kanya at kay prinsesa Telestia sa grupo ng mga ork na mag-isa ang mga batang maharlika ay nabigla at humingi ng paumanhin kay Kain at sinabi na hindi nila alam pinatawad sila ni Kain at sila ay tumakas natawa si Silk sa nangyari at sinabi niya kay Kain na kaya niya i-correct sila para maiwasan ang sitwasyon sa kanya idinagdag na may dark side ang kanyang pagiging sweet Idinagdag din niya na sasabihin niya kay Prinsesa Telestia ang tungkol sa sikreto, hiniling ni Cain sa kanya na ilihin ito, nabanggit ni Silk na gagawin niya iyon sa isang kondisyon na lumabas siya kasama niya, dumating si Prinsesa Telestia at gustong malaman ang tungkol sa sikreto, sasabihin na sana ni Silk, ngunit tinakpan ni Cain ang kanyang bibig, nagulat si Telestia sa ginawa ni Cain, binanggit niya na sasabihin niya kay Duke Eric ang tungkol sa ginawa ni Cain, hiniling ni Tel Estia kay Cain kung ano ang nangyari sa pagitan nila, sinabi ni Cain sa kanya na walang nangyari, habang sinabi sa kanya ni Silk na nagpaplano silang magdate, sobrang nabigla si Tel Estia at napansin din na tumigil si Silk sa pagtawag ng master kay Cain, sinabi ni Cain na medyo komplikado kung bakit nangyari iyon, nagpout si Tel Estia, at gusto din niya na makipag kay Cain, sinabi naman ni Kana pwede din silang magdate nang mapansin niyang nasa harapan nila ang hari at narinig niya ang tungkol sa date, si Kain ay natakot at ang hari pagkatapos ay hilingin sa kanya na turuan siyang maglaro ng reversi at makipag-usap din ito tungkol sa kanyang pagtatrato sa kanyang anak na babae, lalaki sa lalaki, alam ni Kain na papagalitin siya. Si Silk at Tel Estia pagkatapos ay tumayo napakalapit kay Kain, na lalong ikinagalit ng hari. Sa isang silid sa palasyo, ang hari at si Kain ay naglalaro ng reversi at nakita ng hari na ito ay nakakatuwa, at nais na silang dalawa lamang makakapaglaro nito, binanggit ni Cain na gusto niya itong malero ng lahat, si Duke Eric ay nanunood sa kanila at binigkas ang tungkol sa plano para sa isang date kasama si Silk, pinaalalahanan din niya si Cain na ang pakikipagugnayan ay lihim pa rin at pinayuhan siya na maging maingat, at ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang balikat, Binanggit din ng hari na alam niya mas mabuti na walang nakakaalam at inilagay ang kanyang kamay sa kabilang balikat. Pagkatapos ay tinawag nilang dalawa si Cain bilang isang falanderer. Sa pagpapatuloy, nagsimula ang episode sa palasyo, binigay ni Magna ang mapa at susi sa mansyon ni Cain, masayang tinanggap ni Cain ang susi, dagdag ni Magna, na may meeting ang hari, na gusto sana ng hari na maglaro ng reversi, ngunit pinigilan siya ni Magna, masaya si Cain dahil makakauwi siya ng maaga, dumating si Duke Eric, at hinamon si Cain maglaro ng reversi, umayag naman si Cain, Natuwa si Duke Eric. Sinabi ni Magna na siya ang susunod, biglang dumami ang tao at gustong makipaglaro kay Kain. Sa pagkakaalam natin, si Cain ay na-reincarnate bilang isang noble na may overpower na stats, walang nakakaalam nito kaya tumahik lang tayo. Pagkatapos maglaro, sinundan ni Cain ang mapa, patungo sa kanyang mansion, pagdating ni Kain na bigla siya dahil ang daming sira nito, at para itong isang haunted house, pumasok si Cain, nakita niya na napakadumi ng mansion, at hindi gumagana ang magic lights, gumamit siya ng light magic para gumawa ng ilaw, inexplore ni Cain ang mansion at nakita niya na sira na ang mga gamit, nabigla rin siya dahil napakaraming mga kwartong malalaki, naisipan ni Cain na maglinis at gumamit siya ng magic, Nalinis at naayos ang mga gamit sa loob ng mansion, pagkatapos ay humiga si Cain sa kama, natuwa siya na mayroon na siyang sarili niyang mansion, may narinig siyang tumatawag at pinuntahan niya ito. Nakita niya si Sylvia at ang iba pang katulong, nagpasalamat si Sylvia, sa paanyaya ni Cain na magtrabaho sa kanya, at pagbubutihin nila para kay Cain, nagpasalamat si Cain, at may nagpakilala si Colin, ang magiging butler niya, siya ang sinabi ni Sevus kay Cain, may dagdag si Colin tungkol sa mga case sa kanya, tungkol sa pagpatay ng grupo ng orks na mag-isa, pagwasak ng gubat gamit ang kanyang magic, at gagawing bato ang kung sino man ang tumitig sa kanya ng masama-masama, nagprotesta si Kain na hindi totoo ang pangatlo. Sinabi ni Sylvia na maglilinis na sila, at inutosan ang mga katulong, nabigla ang mga katulong dahil wala silang makitang dumi at alikabok, humingi ng tawad si Kain, at ipinaliwanag na gumamit siya ng magic para maglinis, natuwa naman si Sylvia, nagulat si Colin dahil, tinanggap lang ni Sylvia ang nagawa ni Kain, kahit siya ay bata pa, sabi ni Sylvia na aayusin na lang niya lahat, Bago dumating ang personal affix ni Cain, nagpasalamat si Cain, sinabi ni Colin na sila na ang bahala, kailangan ni Cain mag-report sa mansion ng kanyang ama, naalala ni Cain na ngayong uuwi ang kanyang mga kapatid na lalaki. Sa mansion ni Garm, hindi inakala ni Jin na si Cain ang pinakaunang na promote, dinagdag ni Alex na, lumaki si Cain bilang isang kapatid na proud sila, nasabik naman si Rain na makita ang mansion ni Cain, sinabi ni Jin na maraming sira ito tinakat naman ni Alex si Rain at sinabing may multo daw sa mansion ni Kain, natakot si Rain at sinabing okay lang dahil pro protektahan naman siya ni Kain. Sabi naman ni Kain na huwag silang mag-alala dahil wala namang halimaw doon. Dumating na sila sa mansion ni Kain, nagulat si Rain sa kapakalinis ng mansion, dagdag pa ni Sarana para itong brand new. Nagtaka si Germ dahil naalala niya na sira-sira na ito noong huling punta niya rito. Tinanong niya si Kain kung may ginawa ba siya dito. Sinabi naman ni Cain na gumamit siya ng magic para linisin at ayusin ang mansion, natuwa si Rain at Sarah, pinakita ni Cain ang mga silid sa mansion, namangha sila, ngunit sabi ni Garm na glawa pa siyang mga decoration sa loob, tinanong ni Cain kung kailangan ba niya, sabi ni Garm na ang mga noble ay mahilig maglagay ng arts, armor, o mountain monsters bilang decoration, natuwa si Cain sa kanyang narinig, at umalis, nagtaka naman ang tatlo, bumalik si Cain at sinabing tapos na siyang maglagay ng decoration, nang sumigaw si Sylvia, tinanong ni Garm kung sino ang umaatake, at tinignan nila Cain, nakita nilang takot na takot ang mga katulong dahil may dragon sa loob. Nakalimutan ni Cain na sabihan ang mga katulong, nagalit si Garm at tinanong si Cain kung saan niya nakuha ang red dragon, sinabi ni Cain na noong pumunta siya sa Black Forest para maghunt mag-isa, Ipinaliwanag ni Garm na ang Red Dragon ay isang calamity class na halimaw, hindi ito kayang ng walong taong party na walang nasasaktan, sabi ni Kain na hindi niya alam, kumalma si Garm, sinabihan niya si Kain na magpaliwanag sa mga katulong, nagvoluntaryo naman si Colin na siya na ang magpapaliwanag, dagdag pa ni Garm na nagkakahalaga ng isang libong platinum coins ang Red Dragon kung ibibenta ito ni Cain, at masasayang lang ito bilang isang decoration, Nabigla si Cain dahil ang isang libong platinum coins ay sampung bilyon sa yen, may narinig silang sumigaw, Pinuntahan nila Cain at Garm, tinanong ni Sarah si Cain kung ano ang ginawa niya sa kanyang palikuran, dagdag ni Rain na may tubig na parang fountain, ipinaliwanag ni Cain na gumamit siya ng water magic, para gawing kakaiba ang kanyang palikuran, nagtaka si Garm kung bakit ganoon na lang ang reaksyon nila sa kanyang palikuran, sinubukan ni Garm at namangha din siya, at sinabing kailangan niyang ay install ito sa kanilang mansion, siguradong magugustuhan din ito ng kanyang mga bisita, nagtaka si Cain, Pinaliwanag ni Garm, na kapag ang isang noble ay binigyan ng mansion, kailangan nilang maghanda ng debut party, nabigla si Cain dahil katatapos pa lang ng kailangan debut party sa palasyo. Kinagabihan, naguguluhan si Cain, dahil hindi pa siya nakahanda ng party, binigay naman ni Colin ang listahan ng gagawin para sa kanilang party, nagpasalamat si Cain, binasa niya ang listahan na kita niya dito na imbatado si Marky Cortano, at tinanong si Colin kung bakit bang imbatado siya paliwanag ni Colin na kailangan dahil isa siya sa high rank noble, nakita ni Cain na wala sa listahan ang hari, at tinanong si Colin tungkol dito, sagot naman ni Colin na, count at high rank noble lang ang pwedeng mag sa hari, nabasa din ni Cain na kailangan niyang maghanda ng pagkain, inumin, at regalo para sa mga bisita, lalong naguluhan si Kain, nagmungkahi si Sylvia kay Kain na bigyan sila ng formalidad, personalized at maging creative, Natuwa si Cain sa mongkahi ni Sylvia. Gumamit ng magic si Cain at gumawa ng napakagandang wine glass, sabi niya na iyon ang ibibigay niya sa mga bisita. Gumawa pa siya ng iba't ibang kulay, natuwa naman si Sylvia. Sa kusina, binigyan ni Cain ng recipe ang kusiniro, at sinunod ito ng kusiniro, dumating si Sylvia, at tinikman ang pagkain. Nos Arab si Sylvia, sinabi ni Cain na ito ay hamburger steak, sununod naman ay ang wine na ginawa niya na may mga bula gaya ng soft drinks, nagustuhan din ito ni Sylvia, at sinabing bagay ito sa pagkain, pinaliwanag ni Cain kung paano niya ito ginawa, sinubukan pang uli ni Sylvia ang wine, at nalasing siya, dumating si Colin at sinabing may mensahero galing sa palasyo. Sa isang silid sa palasyo, nandoon ang hari, si Duke Eric at si Magna, galit tinanong ng hari si Cain kung bakit hindi siya nakatanggap ng imbitasyon, dahil pinagyayabang ni Duke Eric ang kanyang invitation letter, ipinaalahan ni Duke Eric ang hari na high-ranking nobles lang ang pwede mag-imbite sa kanya. Dagdag ng hari na engaged si Kain sa anak niya. Pinaliwanag ni Kain sa hari na gusto may invitation letter siya, gustong lang niyang ibigay ng personal ito sa hari. Kaso busy ang hari kaya natagal ang pagbibigay niya. Natuwa naman ang hari, at nagyabang kay Duke Eric. Pinayuhan lang pala ni Colin si Cain na magdala ng invitation letter sinabi ng hari na dadalhin niya si Princess Telestia, at tugon naman ni Duke Eric na dadalhin niya si Silk. Pag-uwi sa kanyang mansion, ibinalita ni Cain sa mga katulong na pupunta ang hari at ang prinsesa, nagulat ang mga katulong, at nagtanong kung bakit pupunta ang hari, ipinaliwanag ni Cain na engaged siya kay Princess Telestia. Pinakalma ni Sylvia ang mga kasama niya, dagdag niya na kahit sino pa ang dadating kailangan lang nilang pagbutihin, sumang-ayon naman si Kain. Sa gabi ng party, maraming noble ang dumating, may taga-anunsyo sa mga noble na dumating, nasa pintuan si Cain at Gorm sinasalubong ang mga bisita, dumating si sila Duke Eric at Silk, ginabayan ni Cain ang dalawa, nabigla sila Duke Eric at Silk nang makita nila ang Red Dragon, sinabi ni Silk na balang araw dito rin siya titira, sabi naman ni Duke Eric na wag muna niyang unahan, dumating si Colin at sinabing kailangan na niyang batiin ang mga dumalo, nagpasalamat si Cain sa mga dumalo, at nagtaas ng kanyang baso para mag-toast, namangha sila Garm sa inumin na inihanda ni Cain, ipinaliwanag ni Cain na gumamit siya ng water magic para palamigan ang wine, nagandahan naman sila Sara at Duke Eric sa wine glass na ginawa ni Cain, sabi ni Cain na regalo niya sa mga bisita ang wine glass at pwede nila itong iuwi, natuwa naman si Duke Eric, nakita ni Duke Eric si narin at Silk na sarap na sarap sa pagkain, dagdag pa niya na a hey, wait a man's heart is through his stomach, ganun din pala sa mga babae, sinabihan naman niya si Cain na falanderer. Dumating na ang hari, at umupo sa isang mesa, naman na din ang hari sa wine glass na ni Cain, tinikman niya ang inumin, nagulat sa kakaiba nitong lasa, inihanda ni Cain ang kanyang hamburger steak, sinabi ng hari na ngayon palang siya nakakita ng ganoong steak, at tinikman ito, nazarap ng husto ang hari, lalo na sa cheese sa loob ng steak, tinanong ng hari si Prinsesa Telestia. Sagot naman ni Tel Estia na kakaiba ito, ngunit napakasarapan, dumating ang Reynan at ibinahagi ang kakaibang palikuran ni Cain, sinubukan ng hari, namanghana naman ang hari, at inutos kay Cain na ay install din ito sa palasyo, at pumayag si Kain dahil sa mga inihanda ni Cain, ipinagkaloob ng hari ang pinakamataas na antas sa kanyang party, pumapalpak ang mga noble kay Cain, kinausap ni Colin si Cain at sinabing dumating na si Marky Cortino. Nilate ni Cortino ang bahay ni Cain at saka pumasok sa loob, babalaan sana ni Colin si Cortino, ngunit pinigilan siya. Ni Cain, natakot si Cortino at humingi ng tulong, nang makita niya ang Red Dragon, humingi ng pasensya si Kain. pumasok si Cortino sa silid kung saan ang handaan, pinag-usapan siya ng mga noble, dahil huling siyang dumating kaysa sa hari, at masama pa ang kanyang ugali, umupo siya, inihanda ni Cain ang kanyang inumin at pagkain. Nasarapan siya sa inihanda ni Cain, ngunit ayaw niya itong aminin, nagalit si Kain. pinaalalahanan siya ni Colin na Marquis si Cortino, at kailangan niyang kumalma, nagkaroon ng idea si Kain na inihandog ni Cain ang wine glass kay Cortino pasasalamat sa pagdalo, dagdag pa niya na ito ay kakarampot lang, sumangayon naman si Cortino, at ginustong kunin ang lahat, pati nang ang recipe ng pagkain at inumin, hindi pumayag si Kain. nagalit si Cortino. Dagdag ni Cain na ang mga wine glass ay para sa lahat ng dumalo, sinabi ni Cortino na mas mabuti pang siya ang gumamit ng mga ito, humingi ng paumanhin si Cain, kahit na isa siyang marquee, hindi niya ito matutupad, inimong kahin ni Cain na baka gusto niya ang pinakamalaki sa kaharian, nasabik si Cortino, tinanong kung ano ito, ito ba ay alahas, sinagot na Cain na parang ganon na nga, nasabik ng husto si Cortino, may papalapit sa kanila, at inihandog ni Kain ang pinakamalaki sa kaharian ang hari. Nagulat si Cortino at tinanong kung bakit nandito ang hari. Sagot ng hari na niligtas ni Kain si Telestia, kaya nasa party siya. Tinanong ni Duke Eric si Cortino kung mas matagal pa siyang dumating kaysa sa hari. Itinanggini ni Cortino, na hindi niya ito magagawa. Pinagalitan ng hari si Cortino sa kanyang ipinakitang ugali. Sinabi ni Cortino na namanghalang siya sa inihanda ni Kain dagdag ng hari na ang Marquis ay dapat maging ehemplo sa lahat, sumagot si Cortino na naintindihan niya, at dalidaling umalis. Nilapitan ni Silk si Cain dahil sa nangyari, dagdag pa niya na sinadya at plinano ni Cain ang nangyari, tumawa si Cain, may nagtanong kay Cain kung ginamit lang niya ang hari, sagot naman ni Cain na natural lang na gamitin niya ang pinakamalaki sa kaharian, hindi niya alam na nasa likod ang hari at si Duke Eric, pinagalitan ng hari si Cain, humingi ng tawad si Cain, at tinawanan siya nila Duke Eric at Silk. Kinabukasan, sa palasyo, pinapagalitan peren si Cain ng hari, dahil sa nangyari. Sa pagpapatuloy, kumunta si Cain sa palasyo, sa utos ni Prime Minister Magna, nakita ni Cain si Diem, nagkumustahan silang dalawa, at sinabi ni Cain na inutosan siya ni Prime Minister Magna, na maghatid ng monster materials, sagot naman ni Diem na sinabihan siya ni Magna tungkol dito, pinakita ni Diem ang kwarto kung saan ilalagay ang mga ito, sabi ni Cain na ito ay napakaliit para sa dala niya, nabigla si Diem, sinabi niya na narinig niya ang balita tungkol sa Red Dragon sa mansion ni Cain, at tinanong kung ganoon din ba ang dala niya, sagot naman ni Cain na hindi, ngunit may Earth Dragon siyang dala, na ikinagulat ni Diem, dahil kahit A-rank adventurer ay mahihirapan maghunt nito, pumunta sila sa isang courtyard. At sinabi ni DM na dito muna ilagay ang mga monster materials. At ang mga sundalo na lang ang maglilipat nito, inilabas ni Cain ang dala niya, nagulat si DM sa dami nito, tugon ni Cain na sila na ang bahala dito. Hindi lang pala mga A-rank monster ang mayroon si Cain, mayroon din siyang S-rank, dahil sa stats na binigay sa kanya ng pitong Diyos, ngunit ito ay sekreto niya kaya Sash. Sa courtyard ng palasyo, namangha si DM sa dala ni Cain, at tinanong kung siya lang ba talaga mag-isa ang nag ng mga monster na dala niya, Dagdag pa ni Diem na hero ba si Cain o ng mga Diyos? Nagulat si kain sagot niya na siya lang ang ikatlong anak ni Garm, naintindihan naman ni Diem, at sabing hindi na siya makikialam, dagdag ni Diem na medyo matatagalan ang pag-appraise ng mga dala niya, sabi naman ni Cain na okay lang, babalik lang siya kung tapos na lahat, nagpaalam si Cain at aalis na sana, pinigilan siya ni Diem, at sinabi na gusto ba niyang tumulong sa pagsasanay ng mga sundalo, at ipapakilala din siya sa captain nila napilitan si Cain na sumang-ayon. Ipinakilala ni Diem si Cain sa mga sundalo, tinanong ni Cain si Diem kung saan ang kanilang kapten, sagot ni Diem na dadating din iyon maya-maya lang, sakto lang para sa map battle nila, dahil gustong gusto ng kanilang kapten ang makipaglaban, sabi ni Cain na malaki at malakas siguro ito na parang halimaw, tugon naman ni Diem na huwag siyang mag-aalala, dahil di siya kakainin ng kanilang kapten, tinanong ni Diem ang mga sundalo kung sino ang mauuna, may sundalo nagdududa kay Kain, dahil ang bata pa niya, at ayos lang ba talaga na makipaglaban sila sa kanya, dahil dito siya ang unang nakipaglaban kay Kain. binigyan ng pagkakataon ng sundalo si Kain na maunang umatake, gumamit si Cain ng magic para pabilisin ang kanyang kilos, at natalo niya ang sundalo ng isang tira lang, sumuko ang sundalo, at aalis na sana si Kain, ngunit pinigilan siya ulit ni Diem, at sinabing labanan niya lahat ng sundalo, Susugod na sana ang mga sundalo na may sumigaw na tumigil sila. May tumalon galing sa isang tore, isa itong napakagandang elf, at tinanong ang mga sundalo kung wala ba silang hiya, at bakit nila pinagtutulungan ang isang bata. Kinausap ng elf si kaina parang bata, dagdag pa niya na bakit di pinigilan ni Diem ang mga sundalo, sinabi ni Diem na ang bata sa harap niya ay ang nagligtas kina Silk at Princess Telestia sa mga orc, biglang nagiba ang elf, sinabi niya na hindi siya magiging malakas kung hindi niya lalabanan si Cain, at hinamon niya iti e. sa isang duelo, sinabi ni Diem na kailangan nilang magpakilala muna, sabi naman ng kanilang captain na hindi na kailangan, dahil espada nila ang gagawa nito, nagsiyalisan ang asundalo, at sinabi na ganun talaga ang ugali ng kanilang captain, at may title itong Master Swordsman, dagdag pa nila na hindi kaya ni Cain ang kanilang captain, sinabi ng kanilang captain na umpisahan na nila, Nagreklamo si Kain dahil kahoy na espada lang gamit niya. Sumugod ang kapten. Umilag si Kain. Sabi ng kapten na magiging masayang laban ito. Gumamit siya ng magic at naglaban na sila. Di akalain ng mga sundalo ang galing ni Kain Namangha sila. Gumamit din si Cain ng magic. At natalo niya ang kapten. Nabigla ang kapten. Namumula ang kanyang pisngi. Sinabi ng kapten na papakasalan niya si Kain Na ikinagulat ng mga sundalo. Nabigla rin si Kain at sinabi na sampung taon pa lang siya, at bakit binanggit ng kapten ang tungkol sa kasal, dagdag niya na hindi niya pakilala ang kapten, sumangayon naman ang kapten, at nagpakilala, siya si Tuwan of one Libert, anak ni Duke Libert ang tagapamahala sa north Park ng kaharian, dagdag pa niya na hindi hadlang ang edad, dahil isa siyang elf, mabubuhay siya ng matagal at maganda peren, nagtago si Cain sa likod ni Diem, at sinabi na ang kop na ang anak ng Duke ay magdesisyon magpakasal ng basta-basta, Sagot naman ni Tuwana na huwag siyang mag-alala dahil pag-alis niya sa kanila ay sinabi niya na hindi siya babalik hangga't hindi siya makakahanap ng malakas na mapapangasawa kaya ayos lang. Sagot naman ni Kain na kung ayos lang kay Tuwana, pero sa kanya ay hindi dahil maraming tao ang kailangan niyang kausapin. Humingi ng tulong si Kain kay DM, ngunit natulog lamang ito. Sumang-ayon naman si Tuwana. Inutosin niya si Diem na kailangan niya makipag-usap sa hari at humingi ng audience sa hari. Mas lalong natakot si Kain dahil dito, umalis na sila, dinala ni DM si Kain, humingi ng tulong si Kain at sinabing masamang plano ito dahil papagalitin siya ng hari. Sa isang silid sa palasyo, tinanong ng hari kung ano ang dahilan kung bakit pinatawag sila at tinanong ng hari si Kain kung hindi ba niya nabigay ang monster material. Tumayo si Tuwana at sinabi na balang araw papakasalan niya si Kain, nabigla ang hari at ang ama ni Kain sinabi ng hari na kailangan magpaliwanag ni Cain, pinaliwanag ni Cain ang tungkol sa laban nila, at nanalo siya, kaya nagpropose si Tawana. Tugon naman ng hari na bakit hindi sinabi ni Cain ang tungkol kay Telestia at Silk, sagot naman ni Cain ito ay isa paring lihim kaya hindi niya sinabi. Tinanong ni Garm kung alam ba ni Cain ang importansya ng posisyon ni Captain Tawana, sagot naman ni Cain na hindi, ipinaliwanag ng hari, na ang lugar na binabantayan ni Duke Libert ay lugar ng mga elf, dahil sa angking ganda ng mga elf, madalas silang hulihin ng mga tao, dahil dito nakipagsundo ang unang hari sa mga elf at pro-protektahan ang kanilang lugar, dagdag pa ng hari na si Duke Libert ay hari ng mga elf, at si Tuwana ay prinsesa. Sinabi din ng hari ang tungkol sa ugnayan ni Cain kay Telestia at Silk, sinabi ni Tuwana na talagang nakakamangha ang talento ni Cain, dahil pati ang hari at ang duke ay nakita ito, naintindihan naman ito ni Tuwana, Nagpasalamat ang hari sa pagintindi ni Tuwana, na alam niya na mahirap itong tanggapin, ngunit bangkit ni Tuwana na dahil dito, mas lalo pa niyang gustong magpakasal kay Cain, sabi ni Garm na bakit palaging nangyayari ito kay Cain, naintindihan naman ng hari, at sinabing kailangan humingi ng pahintulot si Tuwana sa kanyang ama, at ipagpatuloy nila ito kapag sumang-ayon na ang kanyang ama, pumayag naman si Tuwana, at sinabing aalis na sila ni Cain, nagtaka si Cain, tinanong si Tuwana. Sagot naman ni Tuwana na nababalik sila sa battlegrounds. Maglalaban sila habang nagsusulat siya ng liham para sa kanyang ama, at kinaladkad si Cain palabas. Nagtaka ang hari kung paano natalo ni Cain si Tuwana, siya ang pinakamalakas sa kaharian, sabi ni Magna na baka hindi maganda ang pakiramdam ni Tuwana. Tumutol naman dito si Diem, nagtaka ang hari kung bakit nakapakalakas ni Cain kahit sampung taon pa lamang siya, at tinanong si Garm, sagot naman ni Garm na hindi niya alam, dagdag pa niya na mag-isang pinatay ni Cain ang Red Dragon sa kanyang mansion, naalala ni Diem noong tinanong niya si Kain tungkol sa pagiging disipolo ng mga Diyos, ay iniwasan niya ang tanong, sabi ng hari na talagang espesyal si Kain. tugon naman ni Magna na may isang paraan para etest si Kain gamit ang isang libro. Nagkasalubong si Cain at Diem, sabi ni Diem na ngayon lang siya nakakita ng sampung taon na pagod, Sinabi naman ni Cain na simula noong nag-propose si Tuwana ay wala na silang ginawa kundi maglaban, Sinabi din ni Diem na ang labanan nilang dalawa ay sa antas na hindi ni magagawa, at pagdating ni Cain sa buhay nila ay mas lalo pang lumakas ang kanilang captain. Napansin din ni Cain na may title na siyang Master Swordsman dahil dito, tinanong ni Cain si Diem kung ganito ba talaga katindi si Tuwana o dahil ito sa kanya, sagot naman ni Diem na ganito talaga si Tuwana. Tinawag ni Tuwana si Cain, tatakbo na sana siya ng pinigilan siya ni Diem, at sinabing gusto siyang makita ng hari. Sa silid sa palasyo, Tinanong ni Cain ang hari kung bakit siya pinatawag. Tanong naman ng hari bakit hindi mapakali si Cain. Sagot niya na wala lang ito. Pinaliwanag ng hari na mayroon silang ipapakita kay Cain kaya siya pinatawag. Pinakita ni Magna ang libro at sinabi na isa itong emperor level text na sinulat pa ng unang hari. Nabigla at nasabik si Cain. Nagpasalamat si Cain. Dagdag niya na sa library ay mga mega level magic lang ang nadoon. Binuksan niya ito at nabasa niya ang isang magic na ngayon lang niya nakita sabi ng hari na tama ang suspecha niya, dagdag ng hari na si Ka'in lang ang nakakabase ng libro, dahil Japanese ang lingwahe na ginamit ng unang hari, naalala ni Ka'in na Japanese ang pangalan ng unang hari, at naisip niya na na-reincarnate din si Yuya, alam ng hari ang level ng magic dahil pinapamana lang ito sa mga hari, at yun lang ang alam nila, tinanong ng hari si Cain kung sino ba talaga siya, naguguluhan si Cain at sinabing hindi na niya ito matatago. Nilakasan niya ang kanyang loob at sinabing sasabihin niya ang totoo kung ang mga tao sa silid lamang ang makakaalam nito kung hindi aalis siya sa kaharian. Naintindihan ng hari, sinabi ni Cain na nareincarnate siya, na galing siya sa ibang mundo, kung saan galing ang unang hari. Tinanong ni Garm kung sila ba ang tunay niyang magulang, sagot niya na oo, dahil sinabi sa kanya ng mga Diyos. Noong bininyagan siya, nagulat ang lahat dahil nakausap niya ang mga Diyos sinabi ni Cain na madalas niyang nakakausap ang pitong Diyos, tuwing pumupunta siya sa simbahan, sinabi ni Garm na ipakita sa kanila ang kanyang status window, pinakita ito ni Cain na mas lalo pa silang nagulat, hindi alam ng hari kung ano ang gagawin sa kanya, sinabi ng hari na dapat ipinaalam ni Cain sa kanila ito ng mas maaga, dahil kapag pinili ka ng Diyos ay kailangan kang respetuhin ng lahat ng tao sa kaharian, kasama ang hari. Sinabi ni Cain na hindi niya ito gusto, kahit na na-reincarnate siya, kontento na siya sa buhay niya, naguluhan siya noong una, ngunit naging madali dahil sa suporta ng kanyang pamilya, sa paggamit ng magic, paghunt ng halimaw, at adventure, nasasabik siya sa bawat bagong araw, nakilala niya si Telestia at Silk, at ang miyembro ng court, at naging baron siya, mas higit pa sa dapat na ipagkaloob sa kanya, sa kabilang mundo, na wala na ang kanyang magulang at lolo, nag-iisa na lang siya, pero dito marami siyang kilala at may pamilya siya, hindi na siya makahingi ng mas maganda pang buhay, nagpapasalamat din siya kay Garm, at humingi siya ng tawad sa hari, dahil nilihim niya ito sa kanila, at nagmamakaawa siya sa hari na gusto niyang pretuhin siya gaya ng dati kahit alam na nila ang lahat, naintindihan naman ng hari, sinabi ng hari na kung gusto niya maging hari, magagawa nila ito ng paraan, nabigla silang lahat, pumasok si Tuwana sa silid, at pinakita sa lahat ang liham galing sa kanyang ama, opisyal na binigyan siya ng pahintulot na pakasalan si Cain, sinabi ni tuwana na marami pa silang gagawin kaya aalis na sila, at kinalagkad si Cain palabas, tumawa si Duke Eric, at sinabi na kahit ano pa ang stats ni Cain, siya peren si Cain at hindi ito magbabago, sumang-ayon naman ang hari, at sinabi na walang ibang makakaalam ng lihim ni Cain, sumang-ayon silang lahat. Sinabi ng hari sa kanyang sarili na dapat protektahan ni Cain ang kanyang pamilya, si Latel at Silk, at ang lahat ng tao sa kaharian. Sa isang silid, pinapagalitan ni Latel at Silk si Cain, at sinabing dapat siyang magpaliwanag kung bakit na-engage siya kay Tuwana, pinaliwanag ni Cain, at sinabi ng dalawa na dapat hindi na siya tatanggap ng proposal, dumating si Tuwana, sinabi niya na dapat nakapagpahinga siya dahil may gagawin sila, lalong nagalit sila Tel Estia at Silk, at pinaliwanag ni Cain na gusto lang ni Tuwana na makipaglaban, at kinaladkad si Kain palabas. At dyan nagtatapos ang ating episode, salamat sa panonood. kung bago ka lang sa aking channel ay nin huwag kalimotang magsubscribe.